Grabe. Wow. Oy, di. Di, maliko ka, di. Di. And hi guys. Andito kami ngayon sa pupunta kami ngayon sa paborito kong resting spot po dito sa aming lugar. Ayan po. Kasama ko po si Luigi at saka si Kuya Wawang. Ayan. Nagpahinga muna kami kasi hinihingal na. Nahagdala. Asan dalan ani? Yung saka. Yung saka? Wow. Nalagay ito sa bakilid. Kasara ko nakaagi diri. Ayan siya guys. Hangak.
Yan, ang ganda ng daan, oh. Ito yung gusto ko. Ha? Avocado? Ah. Ika, nakitutunlan. Wala rin sa mga tagad-agad, wang. Tubig dong. Wala sa mga tagad-agad, wang. Dagoy na, be. Kami ay pupunta sa ito ay tinatawag na Kamagi Hills or tinatawag na iba na pangako sa'yo yung lugar na ito. Ito yung tinataha ko na place every time gagawa ako ng time lapse po para sa aking video. Alas 3 pa lang po ng umaga. Gigising na ako. Tapos, yan nga avocado eh. Tapos, darating kami sa tuk-tuk mga alas 4:20, ganon. Tapos sobrang nakaka-relax yung place kasi tanaw mo yung Iligan City. Ang ganda ng mga lights, ganon. Grabe! Ito yung sobrang nakakapagod pero masaya. Ayan. Tanaw na natin ang Iligan City. Wow! Ayan, oh. Hangak, wang? Mas dali, ginoon dali nga area, no? Kay Laktod. Mas nice ang Laktod. Haningot, ay. Oh, nalagay tree house, no? Ito po siya, oh. Sobrang lapit lang sa amin. Ayan pa siya, oh, may tree house. Itong dinaanan namin ngayon ay shortcut po siya. Yung dinadaanan ko pag pumupunta ako dito, medyo may kalayuan. Tapos hindi gaano kagandang view. Ito, grabe, mamangha ka talaga. Daming kumakapit, oh. Ayaw ko hiwalayan eh. Ang ganda ng tanawin, tapos malamig yung hangin. Kakatapos na namin mag-sit up ng tent. Mag-overnight lang kami dito, guys. Trip ko lang. Trip ko lang mag-ano. Ito namang, bantay ka ng luyuan na. Luwa ming lugsong. Oh, mainit, guys. Uy, ang layo, guys. Sige. Ina. Hindi pa to. Wala. Ayaw. Lisod naman. Okay. Duham nga akong ibayo.
Kumuta eh. No? Muna siya sigaan ay paypayan para di siya maangat. Dong, okay ra kada dong. Dami kayo. Wow. Hallelujah. Sige ya. Dalawa to ganina eh. Suking nagan. Dami kayo. Napay luto diri ay. Dami kay ang kuno itusok sa sauce no. Paduol mo ko dira. Sige na ba? Pag gusto mo maadtog lamian nga panwang, paluto na lang mo nako. Di ba mara na siya paliharan na? Pili mo kay kuaning kuan. Ano pa sa? Gibaningot si Luigi ay kaon pagsili. Sudah ang dalunggan kahalang. Sakit na pala. Naligyan yung ganyan, hangigit ko. Nga? Nagulat ko sa ako. Ako isa wa. Ayo kay mag-away. Okay, very good. Kay dili manghangbat.